Yo, what's up? Good morning mga kausay natin dyan. Dito tayo sa loob ng NAIA. So, today is ito yung flight natin. At samahan nyo ako sa biyahe natin. Papunta tayo ng Bicol. Flight tayo papunta ng Bicol mga kausay. So, first time natin bumiyahe. So, punta tayo sa counter B. Tignan daw natin kung pwede na. So, NAIA Terminal 3. So, naalala ko, nandun ko pala natin si Mrs. sa dulo. Napakaaga pa natin. Time check po tayo alas 2 ng umaga. 3, 4, 5, alas 5 yung biyahe natin. So 3 hours bago mag-flight. Nandito na tayo. Mas maganda, mas maaga. So tara, let's go. Ito na yung counter B. Tingnan natin, check natin. Let's do this. At nagtanong tayo sa letter B, sa letter C daw, Cebu Pacific. So papuntang Bicol. So dito tayo mag-check in. So, ito pala yung unang ginagawa pagdating mo dito sa terminal. Pasok ka, tapos check in. So huwag niyong kalimutan. Cebu Pacific letter C. Let's do this. At ayun na nga mga kausay, mabuti hindi ako pumunta doon sa letter C na yun at dumiretso na ako dito. Ito pala yung check-in. Ito yung machine na to. Napakadali lang pala. Enter check-in lang. Ilagay mo lang yung booking reference number, tsaka may lalabas dun kung yung mga bawal na dalhin. Pagkatapos i-verify mo lang yun, i-go mo na. Okay na, alright na, okay na. Tapos na. Papasok na tayo sa loob. Let's go. Let's do this. Ayun, papasok na tayo dito sa domestic entrance. So, doon na tayo mag-aantay. Ibig sabihin pala ng TBA, to be announced. So mag-aantay pa tayo kung saan tayo dadaan. So ito, mag-check muna tayo dito ng mga bags. So tara, let's do this. At nakapasok na tayo dito sa loob. So dito tayo mag-aantay. Ayan. So ito, ayun, may screen, may monitor doon. Doon natin naabangan kung ano yung sasabihin nila. Eto, check muna natin itong mga nandito. Maging mausisa tayo dito dahil first time natin. So inulit nga pala mga kahusay, mga idol natin dyan. Ayan, so inulit ko nga pala sa inyo, hindi pala pagka dito ka lang Cebu Pacific, huwag ka nang pumunta doon sa mga letter doon, assessment lang pala yung papunta doon sa mga machine. So doon diretso tayo sa machine para makapag-check in. So hindi lang, pag-check in na tayo, dito na tayo sa loob at mag-aantay na lang tayo na mag-announce kasi medyo matagal pa naman, 3 hours pa bago ang flight. So importante, meron na tayo ticket. O yung mga upuan doon, occupy na ng higaan na. Wala na tayong upuan. So dito wala, puno rin. Naku po, makapag-aeroplano din ako sa wakas. Makasakay din tayo sa aeroplano sa wakas. Yun, masyadong malayo. Yun tayo sa medyo malapit-lapit para mauna tayo. Doon tayo siguro sa may dulo.
Naku, wala din. Ang dami rin nakaupo. Shoutout. Ayun, walang nakaupo sa may baba. Doon. So, doon tayo. Shoutout sa mga nakaka-experience na rito at alam na to. Itong lugar na to. Parang delikado naman yata ang mapalayo tayo dito tapos tawagin na hindi natin alam. Dito muna tayo papahinga. So, antayin natin dito na mag-umaga. At so, ayun na nga mga kakusay natin yung mga idol. Antayin natin dito mag-umaga para dito tayo sasakay. So, let's go! Yo, what's up? Good morning mga kakusay natin dyan. Tayo ay baba na. At tayo lalabas na sa gate. Tara, let's go! Thank you for your cooperation. Located by your seat. If you do not wish to perform the functions described in case of emergency, please ask the cabin crew to reseat you. Good morning mga kakusay natin dyan. Nandito na tayo sa Legazpi. At bababa na kami ng aeroplano. So, na-experience din natin sumakay ng aeroplano. Ayan sila ma'am. Thank you. Thank you ma'am. Thank you sir. At alabas na tayo. Ayun, sa wakas, nandito na tayo sa Legazpi City, Albay. Ayun yung vulkan na yun. So tara, let's go. So una-unang hanapin natin ngayon ay kainan. Kasi mag-aalmusal muna tayo. At dahil maaga pa, iikutin muna natin yung Legazpi City bago tayo pumasok ng SM. So, tara, let's do this. Nakabang sila sa akin pagdating. Ayan o. Yun. Sabi niya, nakabang sila sa ating pagdating. So, dito tayo. Ayan si ma'am. Okay. Ayan, pababa na tayo. Napakahusay talaga ng mga nakalain mo yun. Naabangan yung pagbaba natin. So, dito na tayo bababa.
At ayun na nga mga kausay, nandito na tayo sa labas ng airport. At maghahanap tayo ng masasakyan papuntang Legazpi. So tara, mag-ikot-ikot na muna tayo. So nandito na muna pala yung vlog natin mga kausay, dahil nandito na tayo sa Legazpi. At mag-ikot-ikot muna ako sa Legazpi. Titingnan ko muna kung saan ang makarating doon. So nandito na muna, hanggang sa muli, bye bye. Check the mic and make sure it sound right, boys.